What's up mga kawaray, no? So, dadayo kami ng hot court ngayon. Dadayo kami ngayon ng 3v3. And syempre, yung mga kasama natin. Si Boss A. Si Tanchong. So, yung mga kasama natin. Ngayon, let's go! Bongga. Hindi naman camera wala eh. Bisahe. Nah. Mainnya. Ba't ganun? Lapit mo. Ang zero?
Laki ng camera. Six three, 6'4". One six. Two seven. Three. Four. Five. Bansi na? Bansi na? Bansi na? Ang laki ang puta. Suk. Tira. Uy. Tatay. Pang.
Wala. Bola. Tapos. Siya mga kamaray, no? Siya. Grabe yung kalaban namin. 3 laro. So, panalo tayo, 3 hits. Naka 3 hits tayo rito. Grabe, ang laki ng kalaban. Pero good, so panalo tayo ng 3 hits. Oo nga, 200 ako. Iba pa yung sa